Praise the Lord. Ang second generation mo ay nakasulod sa good land. Ang first generation, doon sa initabo, nangamatay sila sa wilderness. Bilang first generation, mamatay sila. Pero ang second generation, praise the Lord, isa ramay na nabilong sa first generation niya, nakasulod yun sa good land. Isa ramay. Si Joshua o si Caleb. The rest na, patay na tanan sa kamingawan. Ang ipasulod sa Ginoo kadto gyud wa ka-enjoy kun sa word. Then mo to'y nakapahimulos, nakasulod yun sa good land. Even Moses nakasulod ba siya sa good land? Wala. Moses only saw what the good land is. Pero wag siya ka sulod, wag sa kapahimulos kun sa ang good land. So ang point ini, ang pagkaon gini sa Egypt, ang Passover lang. Pagkaon nila to, then praise the Lord. Mitabok sila sa Red Sea, na sila sa kamingawan, they enjoy the manna, heavenly manna. Then pag-abot na sa kamingawan, praise sa good land, praise the Lord, they enjoy what is in the good land. Kunya, kabalo mo sa good land, before ning akuan, ang naa sa good land, though it was promised by God, nga ihatag sa ilaa, pero dili siya dali-dali nga you know? Kung sa hitabo sa mga Church Israel, doon na nagpuyo na sa good land. Kasama na first city nga ilang gi-fight para ma-conquer, mailog nilang yuta, ang city of Jericho. Ka-remember mo, nagyan naman siguro niya, di ba? Remember mo itong 10 spies? Kinsay nakapanan ni Mastoy? About sa 10 spies. Padala nila, Joshua Gigalit, kung sa may gisulti nila. Okay, ang land flowing with milk and honey. Praise the Lord. Ato sila, pag-abot na rito, pagtanaw nila sa good land, kita na dito, nabuyok kay mga great size man. Dagko, mga tao. Di pagtanaw nila, isa nga, pagbalik na nila, ingon din sila. Yes, truly, the good land is rich, flowing with milk and honey.